So, lumakas nga siya guys. Guys, welcome back to my channel. So, today's video, ang gagawin natin is how to modify PLDT Home prepaid Wi-Fi. So, lalagyan natin siya ng external antenna. Kung napanood nyo guys yung video ko previously, yung how to unboxing, set up ng PLDT Home prepaid Wi-Fi, and how to load using FAM load para dito sa PLDT Home prepaid Wi-Fi. So, today's video naman guys, like I mentioned earlier, so lalagyan natin siya ng external antenna dito sa magkabilaan. And kung bago ka pa lang guys sa channel ko, don't forget to click like and subscribe. So, ito guys, kararating lang netong external antenna galing Lazada. So, in order ko siya sa ibang country pa, so medyo natagalan ng ilang weeks bago dumating ito. So, ngayon guys, papabutasan ko siya sa friend ko para makabitan natin itong external antenna at mag-check kung mabuboost ba yung signal nitong connection or internet dito sa loob ng bahay or kahit sa labas. So, papakita ko sa inyo guys later pag na-install na natin itong external antenna. So yun guys, napabutasan na natin itong PLDT Home prepaid Wi-Fi. So para makabit natin itong antenna at saka yung cable sa loob, may dalawang screw dito sa ilalim para ma-open. And then ang kakailangan na nating tools para ma-open itong PLDT Home prepaid Wi-Fi ay ito. So ito lang yung tools na kailangan natin para ito sa gilid, ito sa mga screw. So papakita ko sa inyo guys. Itong dalawang screw guys dito para ma-open natin. Tanggalin muna natin itong sa likod. Nalagyan ng SIM card. Then i-open natin to. Ito. Tools na to. Dito sa gilid. Para matanggal natin itong buo. So ito na siya guys. Yan. Tanggal ko na siya. Magkabilaan sa gilid. So, ito yung ginamit ang pantanggal sa kanya guys. And, may mga screw dito na dapat tanggalin. Yan. So, yun guys, tatanggalin natin yung mga screw. Then, ito na siya ngayon guys. So, kung may nakikita kayong apat na to, isa, dalawa, tatlo, apat. Diyan guys, pwede nyo itong ilagay kahit saan doon. Ito yung kable para sa external antenna. Pwede nyo siyang ilagay doon sa apat na yun, kahit saan. And then, ikakabit natin dito sa butas. Yan guys. So ito, ipapasok natin dito guys. Ito guys. So ganyan siya guys. Then may pang-lock na rin siya guys, so kasama para at least hindi lumabas. Ayan. So dapat mahigpit para paglagay ng antena hindi luluwag. So yun guys, nalagay ko na siya. Ayan. So ito, ilalagay na lang natin to doon sa nabanggit ko kaninang apat. Ito. Ayan. Kung saan dyan. So, dito ko siya guys ilalagay. Pakita ko lang sa inyo guys. Medyo maliit itong lalagyan niya guys eh. So yun guys, nakabit ko na siya. Ayan. Ayan. So ibabalik na natin siya ulit sa dati. Okay guys, nalagay na natin yung mga screw dito and yung next natin is kakabit na natin itong antenna.
So ito guys. Kapitan natin siya. So i-test natin siya guys. Yung speed nito since may antenna na siya. So yun guys, successful natin nakakabit itong external antenna dito sa PLDT Home Prepaid Wi-Fi. So ito na siya guys. So isa lang yung pinalagay ko kasi yung sa kabilang side na-notice ko is may tumatama sa kanya. So mahihirapan tayong ilagay yung isang antenna dito sa kabilang side. So kaya isa lang yung nilagay ko. So ngayon, iti-test natin siya kung bumilis ba yung signal nitong PLDT Home Prepaid Wi-Fi since meron na siyang external antenna. So papakita ko sa inyo guys and ma-check natin dito mamaya sa speed test kung okay ba siya or nag-boost yung signal niya. Ito siya guys, papakita ko sa inyo yung speed test niya. Since meron na tayong external antenna sa PLDT Home Prepaid Wi-Fi natin. So lumakas nga siya guys. Kasi before, nire-reach ko lang dito is 2 Mbps or 3 Mbps. So ngayon, 7.73 Mbps na siya ngayon. Then yung upload speed niya is tumaas rin. So yun guys, napakita ko na sa inyo yung speed test niya and bumilis nga siya dahil dun sa external antenna na nilagay natin dun sa PLDT Home Prepaid Wi-Fi natin. So, laking tulong siya guys sa atin. Kasi before, nare-reach ko lang na 2 or 3 Mbps. So, ngayon, mas tumaas pa siya, naging 7 Mbps siya, which is okay siya. Okay siya sa pang streaming, sa gaming, or kung nagmo-Mobile Legends kayo, okay siya guys. Approve sa akin to. So guys, if you have any comments or suggestion, just comment down below lang guys. And I hope you enjoy watching my video. And again, don't forget to click like and subscribe. Thank you for watching guys.